Personal na sinalubong ni Governor Dennis Pineda si presidential candidate Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa kanyang pagbisita sa Pampanga nitong Miyerkules, March 2. Kasama ni Dumagoso si Vice Presidential candidate Doc Willie Ong at iba pang senatorial balls. Pinapasok ang Aksyon Demokratiko slate sa Kapitolyo upang dito magkaroon ng pagkakataon ang ilang mga Kapampangan na magtanong sa kanilang mga plano oras na maluklok sa pwesto. I'm happy na nandito kami, tinanggap kami, libre pa chicha namin. Saan ka nakakita ng ganung gobernur, di ba? Dumating kaming tao, nireceive kaming tao, alis kaming tao, tinuring kaming tao. Saan ka pa kukuha ng ganun? Yung iba nga, permit pa lang binabawi pa Nilinaw naman ni Mayor Isko na walang pressure kay Governor Pineda ang kanyang presensya, ngunit tatandaan umano niya ang mainit na pagtanggap ng gobernador sa kanyang team. Pero for the meantime, I will leave it that way. Sapat na yung naging mabuti, yung pamunuan ng lalawigan at 10 ng kanyang mga kasama, yan, hindi ako lumilimot. Yun lang naman. Dahil bata pa ako, hindi pa ako makakalimutin. And it goes both ways. Maliban kay Governor Pineda, kasama ding sumalubong kay Mayor Isko, sina 3rd District Board Member June Canlas at Candaba Mayor Rene Maglangke. Sa kabila nito, walang opisyal na endorsement ang lideratong Pineda sa mga kandidato sa nasyonal na level. Para sa iba pang balita, sa unang pagkakataon ay isinapubliko ni volleyball superstar Alisa Valdez ang kanyang pagsuporta sa isang kandidato. Ang nakasungkit sa kanyang endorsement, si presidential candidate VP Leni Robredo. Tahasan niyang sinabi sa kanyang Twitter account with hashtags na iboboto niya si Leni. As of March 3, mayroon na itong 66.8 thousand na likes. Si Valdez ay isa sa pinakasikat at most followed athlete ng bansa. Maliban sa kanya, nagpahayag na rin ng suporta via social media sina volleyball stars Gia Morado, Ponggay Gaston, Denden Revilla, Jem Ferrer, Rex Intal at Ish Folborosa. Samantala, nagsilbing panauhin si presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. sa General Assembly ng League of the Municipalities of the Philippines o LMP, kasama ang katandem nito na si Davao City, Sara Duterte Carpio. Ang LMP ay mayroong 1,480 members. Ayon kay LMP President Narvacan Ilocos Sur Mayor Luis Chavez Singson, 80% na mga ito ang sumusuporta sa unit team. Sa panig naman ni presidential candidate Senator Manny Pacquiao, hindi raw siya natitinag sa resulta ng mga inilabas na survey kung saan kadalasan siya ay pumapalo sa pangatlo o pang-apat na pwesto lamang. Sanay naman daw siyang dehado, ngunit bandang huli ay naipananalo niya pa rin ang laban. Inihahalin tulad niya ito sa laban niya kay American boxer Oscar De La Hoya noong 2008, kung saan tanging siya lamang daw at ang kanyang team ang naniniwala na maipananalo niya ang laban. Ngunit bandang huli, siya ang nahirang na winner. Higit umanong mapofocus si Senator Pacquiao sa mga mahirap dahil hindi sila nagre-representa sa lumalabas na survey. Diyan na Lumbang Parungaw, CLTV News.